for today's videos guys, andito kami ngayon sa labas. Kasama ko lang si mama. Hindi ko alam kung paano magsisimula guys. Bitaw guys, I'm new content creator ngayon na nagbo-vlog paano kumain. So ito guys, wala kasing magawa sa bahay, tapos nabuburingan din kami, kaya pumunta kami dito sa pagkainan dito sa Mang Inasal. Ito guys, mas kuya, parais nga po. So ayan guys, pag naubusan ka ng rice, tawag ka lang kay kuya. Kuya, parais nga isa pa. Oh, anong isa? Pang ilan mo na tong pang 5 na ata to. Ito guys, susunod naman guys, babalag ako, and huwag niyo kalimutang supportan ako guys. Bye bye.